It was at this moment that he knew. He fucked up. Hello, kinlam niya to. Naglaglag to ni Mama niya. Aba, natarog mo nalagkin mo. So, hi guys! It's me again, your girl, Jalen Ventura. So, ako na naman ang una yung nakita. So, welcome kayo sa aming YouTube channel. Sa mga hindi pa nag-subscribe dyan o nabisita man lang, welcome kayo sa aming YouTube account. So, ang gagawin natin pa ngayon is napkin pro! So, andito na yung mga product natin gagamitin. Una, yung napkin. And next is yung lip tint. Actually, gamit ko siya ngayon. Ito siya. Pero, pag tinignan nyo, black na black siya. So, yun. Ganyan siya. Ganito siya. Parang blue, diba? So, habang natutulog si Kian, lalagay natin yung napkin sa mukha. Okay? Gagawin na natin. Hindi muna natin ito tatanggalin. Mawawalan siya ng pandikit. So, lalagyan na natin yung sayang. Yun siya. Parang black na regla, diba? Ginagawa mo! Sayang naman itong lipstick na ito. Yung parang soy sauce lang. Parang matagal na ano. Ang tagal na siyang na-stack na dugo sa napkin. Yung black na siya. Okay, babalik ako. Tatapusin ko lang ito. So, ayan, patapos na siya. Parang tae lang, no? Kadiri. Tapos lalagay natin sa mukha. Ginagawa mo! Actually, puyat yun kasi naglaro na naman siya kagabi. ML na siya ng ML, nakaka-bad trip! Kung pwede lang patayin si ML na. So, eto na siya. And bago natin simulan ang prank na to, mag-shoutout muna tayo sa mga solid supporters natin. So, shoutout kay Noel Servito, Carlito Monisalva, Jan Alejo, Jordan Domingo TV, Erwin Pardron, kay Tita Tessie Gasmin, kay Ate Julian Ancheta, kay Cristel Banyada, Belinda Hernando, Christian Valiente, Lorraine, Ding Tipon, April Joy Bonode, Cedric Banera, Vincent Pacol, Jimwell Bari, Laidan Salvador, Jerica May De Leon. Yun lamang po ang ating siya shoutout. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa aming channel, mag-subscribe na kayo and click the notification bell para ma-update kayo sa lahat na ating i-upload na videos. So, eto ng finished product natin. Parang paeyaks. Yung matagal na siyang na-stock na napkin talaga. Yung nakaganyan na siya. So, ano bang hinihintay natin? Let's do this prank! 2 hours later. Okay, na-set up na natin yung camera. Dito na ang ating gagamit. So, let's do this prank. Sana maging successful. Ano pang hinihintay natin?
It was at this moment that he knew. He fucked up. Lokin namin yata eh. Naglaglag to ni mami niya. Yata. Ganyan. Yata. Ano yung mabusulam? Aba natulog ng napkin mo. Naglaglag to ni mami niya. Ala ka, inaarang. Nagtarang tayo ka naman sa mataro mama. Abay talaga, naglaglag to ni mami pa. Ipahit ng play. Okay lang. Naggagat ni mami. Dugyot. Okay na mo, naglaglag ka talaga oh. Okay na. Nyatoy. Yana. Yak, sagdagdag ko siya. Hindi himat lang eh. Dumble ka talaga. Yak, gata na eh. Okay na. Ang bulog-bulog pa. Sa jellyfish. Dumble ka, okay na. Okay na. Dumble, lifted, dumble. Nyata. Lifted ba? Ang ganda din ba? Dumble, lifted. Nyata. Lifted ba? Ang ganda mong gabi. Tanga, okay na. Naglaglag ko ni mahal na. Okay na.
niya kuminik ka, di bangsit na, dambal. Naging si Kuya Ding Arte. Bangsit niya? Dambal, nag-vlog niya. Dambal ba?